Isang sales lady sa Robinsons Tacloban gumamit ng ipinagbabawal na teknik. Panoorin. Please subscribe Waray Explorer. Huling-huli ni Waray Explorer ang pagpapalit ng tag price ng isang sales lady at ng isang customer. Ayan, matagumpay nilang napalitan ang tag price. At ngayon ay pupunta na sila sa cashier upang bayaran ang mas murang bayaran ang item na kung saan mas mura ang presyo gamit ang mas murang tag price ng ibang item. Ayan, nag-assist na kunwari si sales lady habang nagbabayad yung customer na kakilala ni sales lady. Matagumpay ang paggamit ng ipinagbabawal na teknik ng isang sales lady sa Robinsons Tacloban.